Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa na mga flood control. Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang. Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang. Di totoo yan. Inamin ng Department of Public Works and Highways sa pagdinig sa Senado na ang ipinagmamalaki ng mahigit 5,000 flood control projects ng gobyerno ay hiwa-hiwalay at maliliit na proyekto at hindi bahagi ng master plan. Matatandaan na ang mga proyektong ito ay kabilang sa mga ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikatlong State of the Nation Address. Kinumpirma rin ng DPWH na walang pondo para sa malalaking flood control projects ngayong 2024. 2 taon na ring walang pondo ang ahensya para sa dagdag na equipment para sa dredging o yung pag-aalis ng naiipong putik sa mga ilog para mapalalim.